What's up kami kasi amigos, unboxing tayo ngayon ng disco lights stand. Okay. Gawin tayo ng gunting. Hanganin, no? Mga lock pala to, itong mga lock pala to. Pag ano nilalakan. Ganyan pala yan, oh. Siguro ka niyo. Oh my God! Okay kayo, tras man kayo, Pwede pala may patasan pa, Ayun, taas pala nito. Ayan. Ito palang ginagamit kung papatasan. Ganyan pala yan, Ito pala. Ito pala ang gamit niya. Meron di tayo. Tapos, Dalawang beses na yan! walang gamit nito. Ganyan pala yan. Tapos may lock dito. Okay kayo. Ngayon ko lang nalaman to. Ganyan palang style dito. Pag nag-symbol ka pala, ito yung gagawin. Ganyan lang pala, no? Baka may mga accessories pa dito. Ay, ko talaga. Mayroon pa pala mga accessories, May mga tornilyo pa, Ayan. Tornilyo. Ganyan pala yung tirada. Ayan, mayroon dito. Kita natin. Ganyan pala pwede ikotin to. Tapos may lock siya. Ganyan yung lock.